Ibigay po ng real-time update sa panahon ng sakuna. Pinalakas naman sa pagtatayo ng bagong LED wall sa San Jacinto, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Pinalakas ang pagbibigay ng real-time updates sa panahon ng sakuna sa San Jacinto sa pamamagitan ng pagtatayo ng bagong two-phase LED wall sa Barangay San Guillermo. Ipinatayo ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang nasabing LED wall na nakataktang magsilbing daluyan ng mahahalagang impormasyon para sa publiko, lalo na sa oras ng sakuna at emergency. Ayon sa ulat, ilalabas sa LED wall ang mga update, advisories at iba pang mahahalagang anunsyo upang agad na maiparating ang impormasyon sa mga residente. Bahagi ang inisyatibang ito ng paglipat ng ahensya sa mas modernong paraan ng komunikasyon at pagpapalakas ng kahandaan sa sakuna. Hinikayat naman ng MDRRMO ang publiko na samantalahin ang bagong LED wall bilang maasahang pinagkukuhanan ng balita at impormasyon ukol sa bayana. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.